Para sa ating police report, babaeng tulak ng iligal na droga, Timbog sa Pantal, Dagupan City. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Isang babaeng sangkot sa pagtutulak ng iligal na droga ang naaresto sa isang buy-bust operation na isinagawa sa barangay Pantal, Dagupan City bandang alas 11 ng gabi, Pebrero 5. Isinagawa ang operasyon ng pinagsangip na puwersa ng Dagupan City Police Office sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 1. Nahuli ang sospek na residente ng barangay Mayombo matapos magbenta ng hinihinalang shabu sa isang operatiba. Nakumpiska mula sa sospek ang 2 pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na tinatayang 6 na gramo at may street drug price na 40,800 pesos. Na-recover din ang marked money na ginamit sa transaksyon at iba pang drug paraphernalia. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang sospek at inihahanda ng kasong paglabag sa Sections 5 at 11 Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.